So continuation lang ito nung discussion natin last time regarding about rational function. So sa lesson natin for today, actually nag-prepare ako ng isang function at ito ngayon yung pagbabasihan natin within the whole period kung paano ba gagawan ng sketch of the graph ang ating given. Ang ating given function is actually f of x equal to x minus 1 over x plus 1. Actually, bago ako magsimulang mag-compute, lagi kong tinitingnan yung denominator dyan eh. Ang x plus 1. Sa plotting of points sa sketch of the graph, malaki yung papel na ginagampanan lagi ng denominator. Kung titingnan natin yung denominator na x plus 1, makakakuha lang tayo ng value na 0 sa denominator kapag ang value ng x is negative 1. Ibig sabihin, ibahin natin yung x is equal to negative 1. Dahil kapag naging 0 ang denominator ng ating function, ang f of x natin is magiging undefined. Hindi kasi pwedeng maging 0 ang denominator. At magiging 0 lang ang denominator ng function kapag ang x ang value niya is negative 1. So may malaking papel na ginagampanan yan sa ating sketch of the graph mamaya. So we need to plot a graph of the function by connecting points. So siguro magbibigay tayo ng mga value ng ating domain, ng mga abscissa, and then afterward mag-aanap tayo ng mga ordinates. So magsasolve tayo ng mga points para may plot natin ang mga points na yan, and then may drawing natin yung ating given function na f of x equals to x minus 1 over x plus 1. Since we are considering functions in general, we can actually find function values across more values of x. So makakahanap tayo ng maraming value ng function sa pamamagitan ng iba't ibang value ng x except negative 1. Kasi nga sa negative 1 na value ng x, magiging undefined ang ating function. Continue. Let us construct a table of values for some x values from negative 10 to positive 10. Actually, in this case, ang napili kong mga value ng x natin, ranging from negative 10 hanggang positive 10. No? Negative 10, and then ginawa ko dito, I think is by 2. Negative 10, negative 8, negative 6, negative 4, negative 2, 0, 2, 4, 6, hanggang 10. So inalis ko na yung mga odd numbers. No? Actually, pwede namang lagyan ng mga odd numbers yan. Or pwede ako lumampas ng negative 10, pwede rin ako lumampas ng positive 10. Wag na wag lang natin gagamitin ang x is equal to negative 1. Dahil sa portion na yon, magiging undefined ang ating given function. Okay, continue. So dahil from negative 10 to positive 10 ang values ng mga x na gagamitin natin, so pwede na natin ngayong isolve ang ating given function. Ang una nating hahanapin na point, first we have to compute for the function of negative 10 with respect to our given function na f of x equal to x minus 1 over x plus 1. Kapag f of negative 10 tayo, so substitution lang tayo, negative 10 minus 1 over negative 10 plus 1 is equal to 1.22. Negative 11 over negative 9 is 1.22. So yan ang value ng ating y or f of x. Ibig sabihin yan, meron tayong coordinates na negative 10 and 1.22 at yun ang ating point A. Negative 10 at 1.22, yan ang mga coordinates natin sa point A natin. Negative 10 yung abscissa, and then yung nahanap nating value ng f of negative 10 is actually our ordinate na y. Then after ng negative 10, we proceed to f of negative 8. So f of negative 8 is equal to negative 8 minus 1 over negative 8 plus 1. Na kapag ating sinimplify, ang value natin is 1.29. Again, in this portion, ang ating point is negative 8 and 1.29. At tatawagin natin yung point B.
So ulitin ko, no? Point A, we have negative 10 and 1.22. Point B, we have now negative 8 and 1.29. So after ng f of negative 8, we proceed to f of negative 6. Negative 6 minus 1 over negative 6 plus 1 is equal to 1.4. So ang coordinate natin is negative 6 and 1.4 at tatawagin natin yung point C. And then we also have f of negative 4, which is equal to negative 4 minus 1 over negative 4 plus 1 at ang value is 1.67. Ang coordinate Sir, natin bakit po kasama yung odd numbers po? ano? Ba't hindi po kasama yung odd numbers? Ano lang, for scaling purpose lang. Pero pwedeng isama, anak. Kahit Okay na po. isama natin, okay lang. Kaya lang, nililimitahan ko lang kasi baka sumobrang dami ng mga points natin. Anyway, pwede naman yung negative 9, pwede yung negative 7, negative 5. Para lang medyo hindi maging complicated yung situation ng calculation natin kapag sumobrang dami yung mga points. Anyway, pwede naman sila, anak. Wala namang kaso doon. Pwede pa nga tumaas sa negative 10 eh. Negative 11, negative 12. Ang ano lang natin dito is makita natin yung object, yung curveness ng ating plot of the graph, sketch of the graph. Nakuha mo ba siya, anak? Hello? Bethany? Apo, sir. Okay. Po. So after Para sa ng f of graph. negative 4 and 1.67 ang coordinates ito, no? Nung nag-substitute tayo. And then, konti lang naman yan. F of negative 2, ang nahanap natin is 3. So ang coordinate, we have negative 2 and positive 3. Yan ang mga coordinates natin. And then f of 0, we have negative 1. Coordinates din natin yan. 0 and negative 1 naman ang coordinates. At tatawagin natin yang, so A, B, C, D, E, F. Point F ang 0 and negative 1. And then next, f of 2 is 2 minus 1 over 2 plus 1, which is also equal to 0.33. At tatawagin natin yung point G. A, B, C, D, E, F. Point G. Ang mga coordinates, 2 and 0.33. And then para sa ating point H, hanapin naman natin ang value ng f of 4. 4 and negative 1 over 4 minus 1 over 4 plus 1 is equal to 0.6. At ang ating coordinates dyan, we have 4 at saka ang 0.6. 4 ang abscissa and then 0.6 naman ang ordinate. Followed by f of 6. Ang sagot is 0.71. So ang coordinate natin dyan, we have 6 and 0.71. So ano nga bang point yan? A, B, C, D, E, F, G, H. So point I yan. And then next, we have point J. F of 8 is equal to 8 minus 1 over 8 plus 1 equals to 0.78. Then, F of 10 is 0.82. So we have our coordinates as 10 and 0.82. Now, ito ngayon yung table natin para sa lahat ng mga yan, no? Yan. Summary. So, ito yung mga x na ginamit natin na values. And then, ito naman yung f of x, so ang value ng y. Ang value ng function with respect to negative 10, negative 8, negative 6, hanggang positive 10. Kung ito yung ating mga x value, ito yung origin ng ating Cartesian coordinate system, sakto naman yan, papunta ng left, negative 2, negative 4, negative 6, negative 8, and negative 10. Papunta ng right, 2, 4, 6, 8, 10. Tinan mo anak, no? 1.22, 1.29, 1.4, 1.63, 3. Tapos bigla na lang dito naging negative 1. Pataas dito and then biglang bumaba dito sa portion na yan. Biglang bumaba dito and then tumaas uli. May ibig sabihin yan. Diyan pa lang makikita mo na yung flow or dating ng ating graph eh. Increasing yung mga function natin dito, yung y value, then suddenly bigla na lang bumaba dito. So ibig sabihin yan, may disconnectivity. Actually, dyan lang makikita mo na yung curve natin, yung sketch of the graph natin, merong dalawang
curve dyan na hindi nakakonect. Hindi mo pwedeng i-connect. Kasi nga, in between, negative 2 well 0, in between is negative 1. At yung negative 1, yun yung reason kung bakit ang denominator natin is magiging undefined. Negative 1 plus 1 is 0. Ang denominator natin sa function will be 0. So, ibig sabihin, negative 1 minus 1 is negative 2. Negative 1 plus 1 is 0. Negative 2 over 0 is undefined. So, kapag undefined ang nakukuha natin in between two coordinates, hindi ka pwedeng mag-draw ng line between the two. So, hindi mo pwedeng i-connect. So, mamaya, mas maintindihan mo yan, anak, no? So, pwede ko na ngayong i-plot ang mga points na yan. So, i-plot natin, no? So, ito yung mga points natin sa baba. Yan yung mga points natin. Negative 10 and 1.22, negative 8 and 1.29, hanggang 10 and 0.82. So, yan yung mga coordinates natin. Yan, na-plot ko na, no? Ito yung point A, negative 10 and 1.22. Point B, negative 8 and 1.29. Point C, negative 6 and 1.4. D, 0, negative 2, and negative 4. Kaya negative 4 and 1.67. E, we have negative 2 and positive 3. 0 and negative 1 as our point F. And this is our point G, 2 and 0.33. Point H is 4 and 0.6. Point I is 6 and 0.71 ang coordinates niya. Ang J naman is 8 and 0.78. And then 10 is 0.82. Yung point K natin, 10 and 0.82. Kung papasinin mo, anak, no, increasing dito and then bigla-bigla bumaba. Then increasing. So, yan yung ngayon yung graph natin. Kung i-connect ko lahat ng mga points, if I will connect all the points together, yan, AB, BC, connect natin sa D, connect sa E. But take note, anak, hindi muna ako naglagay ng line dyan, no? Hindi ako naglagay ng line. Between E and F. Between E and F. A reason, magiging undefined ang function natin sa negative 1. So, negative 1 dito, di ba? Undefined siya sa negative 1. Kaya hindi ko kinontinue yung line, hindi ko kinonect yung line ng point E sa point F. If there is undefined na situation between 2 points, hindi ka pwedeng mag-draw ng line connecting these 2 points. So, yun yung reason. Okay. F and G, connect natin yan, no? GH, HI, IJ, and JK. Sir, choppy ka po. At choppy ba? Yung signal siguro. Pero anyway, naka-video naman yan, naki-send ko sa'yo. F, G, Choppy ka. choppy Sir, pa rin? sige lang po. Choppy pa rin? Pinanek ulit dahil po undefined. Undefined siya dito, yung negative 1 plus 1 is 0, di ba? So kung magiging undefined yan, never akong makakapag-plot ng point dito. So dahil mayroong undefined sa gitna, hindi ko pwedeng i-connect ang E at F. Ibig sabihin may obstruction, anak. That's the main reason. Undefined yung makukuha nating function kapag ang ginamit nating domain is negative 1. Negative 1 plus 1 is 0. Ang value ng x na ginamit natin is negative 1. Magiging undefined ang function natin. So wala tayong mapaplot na point dito. Undefined. Ibig sabihin dahil may undefined tayo, sa pagitan ng dalawang point, hindi ko pwedeng i-connect yan, anak. So kung ko-connect ko yan, ano? Yan, kinonect ko pero broken line. Ibig sabihin, incorrect yan. Huwag na huwag mong i-connect yung dalawang point kapag may nakikita kang undefined situation. Ibig sabihin, boundary yan. Hindi pwedeng magdugtong yung dalawang yan. May undefined dito eh. Nakuha mo ba siya, anak? Nagets mo? Nagets mo siya? Okay, hindi pwedeng i-connect yung dalawang points. So, ganyan lang yung curve natin. Separate sila. So, meron tayong dalawang curve na parehong increasing. Kung yung curve na yan, ganito lang ang posisyon niya, ako. Yan. Increasing yan.
pero hindi yan magta-touch dito sa -1. Ibaling tumaas yan, 'di baling tumaas yan anak, hindi yan magta-touch sa -1 kasi undefined yun. Dito naman, 'di baling tumaas yan o 'di baling bumaba yan dito, 'wag lang magta-touch sa -1. Bababa yan pero hindi siya magta-touch sa -1. Okay, continue. So yun yung given function natin. Finally, ito yung correct sketch of the graph of the function natin. So ganyan lang yung itsura ng ating sketch of the graph. Naintindihan mo ba siya na kung paano nakuha yung sketch of the graph natin? Okay. So yun yung ating example na nai-prepare ko for today anak. Hopefully, naintindihan mo yung lesson na diniscuss ko for today's session.